Bakit hindi ako maka-MR? Bakit hindi ako maka-moments? Paano i-activate ang account na na-terminate? Ito yung mga kadalasang problema sa Laika app. And today, share ko sa inyo guys yung nalaman ko mula sa Laika support kung paano natin ma-resolve ang mga issue na to. So let's go! Nagtanong ako sa isang Laika user na na-terminate ang kanyang account kung paano ba niya nagawang muli na i-activate ang kanyang Laika account. Tapos guys, in my personal experience, hindi ako maka-MR at hanggang ngayon hindi ako maka-moments. Bigyan ko muna kayo guys ng backgrounds. Meron akong dalawang accounts. Yung isa, yung main account ko. Yung isa, dami account ko may tuturing. Pero, ginagamit ko lang yon kapag ako ay gagawa ng Laika videos, kapag kailangan ng tutorial. Bihira ko lang din guys gamitin yun kasi tinatamad ako. Tapos, yung dalawang account na yun guys, nilalagin ko sa isang device which is sa aking phone na iOS. Dati walang problema kahit nag-update or hindi ako nag-update ng Laika app. Nakaka-MR ako, nakakapag-post, nakaka-my day. Pero guys, recently lang doon ko na-experience yung problem doon sa second account ko. So, sa main account ko, okay. Pero sa second account ko, nakakapag-post naman ako, moments, pero hindi ako maka-MR. Ang matindi pa guys, kapag pinindot ko na yung gems para makapag-MR sa isang picture, nawawala yung gems, yung parang nakapag-MR ako, pero walang nadadagdag sa aking current gems. Alam ko guys, relate kayo dyan. So, ang device ko ay iOS, so tiniray ko siya sa Android, at same issue pa din, hindi ako maka-MR. So, ibig sabihin guys, kung na-experience ko yung issue hindi lang sa aking phone, maging sa another phone, that means Laika app issue talaga siya. So, ang ginawa ko, chinet ko si Arya at ito yung binigay niyang troubleshooting or yung tinatawag natin na basic troubleshooting guide. Now, here are the steps to follow once you have confirmed na Laika app issue nga siya guys. So, this came from Arya. Siya yung support ng Laika app na pwede nyo i-chat anytime sa inyong mga phone. Number 1 guys, kailangan i-log in at i-log out natin ang ating account sa Laika app. Tapos, kailangan natin mag-clear cache and we need to reopen the app after 2 to 3 minutes. So, kung paano i-clear ang cache sa Android, ganito siya guys. Sa iOS naman guys, we have to go to settings and then Safari and tap clear history and website data. To clear your cookies naman guys, go to settings pa rin, Safari, tapos advanced, website data, then tap remove all website data. So, ganun siya guys. So, number 2 na kailangan natin gawin, i-check natin ang ating Laika app kung updated ba yung version niya. So, currently, ang updated version ng Laika ay 3.5.57. So, paano natin i-check kung updated na ito? Siyempre guys, i-open nyo ang inyong Laika account. Pumunta kayo sa inyong profile, click edit profile, and then sa taas guys, may 3 lines. Scroll down, check about Laika. And then, meron dong build version. And as of now, 2021, ang updated version ng Laika ay 3.5.57. Kung hindi yan updated, yan yung nagkakos ng issue kung bakit hindi kayo maka-MR, bakit hindi kayo maka-moments, at kailangan nyong i-uninstall at reinstall ang app na yan para maging updated. Kaya guys, need natin i-update ang Laika app kasi diba merong naging update before about sa ultra rating, so kailangan kasama yun sa feature ng inyong Laika app. Number 3 guys, kailangan nyo din i-check ang device software nyo. Dapat updated yan. So, doon mismo sa Laika app, kung gumagamit kayo ng iOS, bago nyo i-upload ang inyong Laika app, nakalagay doon sa App Store na ang Laika ay compatible sa iOS 11 pataas. Chinek ko rin siya sa Android na phone kung may makikita kong compatibility information. Wala akong makita. Pero kung may makita kayo guys, please comment below para maging aware din ang lahat.
So guys, kung nagawa nyo na ang lahat ng yon, ang last step ay i-report nyo siya as bug. So paano ba yon? So paano ba i-report ang issue na na-encounter natin as a bug? So madali lang guys, ang gagawin nyo lang, pumunta lang kayo sa inyong Laika app and then click nyo lang yung discover. Tapos i-click nyo lang yung report a bug. So ang mga kailangan nyo, email address, yung screenshot ng issue kung possible, at saka yung detailed na information regarding sa ating issue. So guys, doon na tayo sa aking personal experience na hindi ako maka-MR kahit tinaray ko na siya sa Android guys, same issue pa din. So guys, ginawa ko lahat ng sinabi ni Laika and my last resort was to report the issue as a bug. Nireport ko guys yung issue nung May 3 tapos na-resolve siya nung May 4. At ito pa nga guys yung reply sa akin sa email. So, bale, yun ang ginawa ko yung 4 na yun at biglang nag-work. So, hindi ko alam kung may ginawa sila sa kanilang part. Pero ako, ang ginawa ko lang is nag-antay ako sa kanilang update tapos after nun, nag-work na. So, baka may mga instances na talagang kailangan natin mag-intay o kaya kailangan muna nating i-report tapos mag-intay tayo sa kanilang response. So, baka may ginagawa sila sa kanilang end and then i-confirm nila kung nagwo-work na. So guys, meron pa ako isang problema sa Laika app. Hindi ako maka-moments. Actually ngayon, until ngayon, hindi ako maka-moments. Ngayon ay Monday, June 7 guys. Hindi pa rin ako maka-moments. Ginawa ko na lahat yan. At nagtanong din ako sa friend ko na gumagamit ng iOS. Parehas kami. Pero guys, sa Android, gumagana siya. Actually, guys, nireport ko na siya as bug at hanggang ngayon, wala pa rin ako nakukuhang response. Pero, kinukulit ko lagi si Arya kung ano ba yung sasuggest niyang pwede kong gawin pa. Pero, alam niyo ba ang sabi niya, guys? Ito daw ay known issues. As it turns out, we do have a known issue regarding the error you're getting when accessing your moments. So, ibig sabihin guys, known issue siya. Maraming user ang nakaka-experience ng same problem. Ibig sabihin din na sa ngayon, they are still working on it, looking for solution and will notify us once solution is available. Guys, I have a good news. Today, June 9, na-resolve na ang issue ng aking Laika Moments problem. Remember na ni-report ko to as bug, tapos kagabi, June 8, naka-receive ako ng notification from Laika na I have to update my Laika app. Kayo ba guys, naka-receive din ba kayo? Kung hindi, baka hindi naka-on ang notification ng Laika app nyo, o baka dahil ni-report ko lang to as a bug. So, ngayon guys, paano ba malalaman kung terminated ang iyong account? So, yun yung alam mo yung username and password, tapos nag-try kang mag-login, ang lumalabas na error ay deactivated, blocked, or terminated. Regarding termination, meron akong share sa inyong 3 scenarios. So, una guys, yung user na na-retrieve ang kanyang account dahil wala siyang ginagawang kaanumalyahan, na damay lang siya dun sa mga dummy accounts, ganon. Pangalawa, na-terminate ang kanyang account, marami siyang dummy accounts, pero na-retrieve din ang kanyang accounts. At yung pangatlo guys, may ginawa siyang kaanumalyahan sa kanyang Laika app at hindi na-retrieve ang kanyang account. So guys, merong isang user na na-terminate ang kanyang account at na-retrieve din. So, chinat ko siya, tinanong ko kung ano yung ginawa niya. So, ang ginawa niya daw, gumamit siya ng ibang account, tapos ni-report niya yung kanyang account na na-terminate. At ang pinagawa sa kanya ni Laika is nag-uninstall, reinstall lang siya, nag-clear cache, tapos pagkatapos ng gumana na guys. If you believe na wala kang ginawang kaanuhan sa inyong Laika account, i-check niyo si Arya. You have the rights to retrieve your account. Especially, wala naman kayong ginawang masama sa inyong Laika app. Tapos guys, ito namang friend ko, meron siya mga dummy accounts. Tapos, every time na magla-login siya, lumalabas na error, terminated, deactivated. Akala niya, na-detect na ni Laika. Pero ang ginawa niya, nag-change siya ng password, ayaw pa din. Tapos, after ilang hours lang daw ay umokay na. Pero guys, kung wala pa din, after so many tries, I suggest to contact Arya. Kasi guys, ito, tulad ng isang user na to, chinat niya si Arya. At yun nga ang nangyari guys. So, ito yung details. Kasi yung kanya guys, hindi na na-retrieve yung kanyang account. Kasi nga, na-detect na
eto. At ang sabi dito, this user must delete all spam photos immediately. Post proper contents on your account for 30 days. Once you have already agreed to these guidelines, please contact us again and we can send a request to your account to be reviewed. So, pansin ko guys, may iba't ibang response ang Laika support when it comes to termination. So, kaya medyo nakaka-confuse. So, if ever na-terminate ang inyong account, let me know sa baba kung ano nangyari. I mean, kung anong tingin nyo naging cause, na-retrieve ba siya or hindi na. So, please comment below para maging aware ang lahat. Kasi yung mga experience lang din natin guys ang ating naaasahan. Kasi sa ngayon, parang hindi pa masyadong ma-detect ni Laika kung alin ba yung mga account talaga ang gumagawa ng kaanuhan sa kanilang Laika app. Kung hindi mo pa napapanood pala yung aking video na ginawa sa unauthorized uses and activities ng Laika, nasa description box yung link o kaya nandito guys. If you find this video helpful, please don't forget to click subscribe and hit the bell button para once mag-upload ako ng new video ay manonotify kayo. So, thank you so much guys for watching. I hope to see you all on my next video. And if you have video suggestions, please comment below guys. Bye!